Ayan. Okay. So, yun mga kampa, si Sir Pam, order ng isang kaha. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayan mga kampa, sa Quezon City to, si Sir Luis. Kumuha siya ng isang kaha, order ng isang kaha, deliver natin. Ano masasabi mo, Sir? Solid, sir. Okay, thank you, thank you. Mga gamba, nandito tayo sa Lagro ngayon kay Sir Miguel, deliver natin. Ayan, ayan Thank you, boss, yan ang nagustuhan ni Sir. Thank you, Sir, thank you sa tiwala. Malalaki. Iyon, thank you, Sir. Mga gamba, nandito tayo kay Sir Leonard. Sa Mandaluyong naman to. Sir, ano masabi mo, Sir? Very good ang binigay sa akin ni Tatay Mento. Pakita mo, Sir, pakita mo yung kagamba mo. Yan. Yan, na-deliveran natin, Sir, si Sir Leonard, dito sa Mandaluyong. Okay, ayan, nakita nyo, Mandaluyong to, ayan, simbahan to, aglipay to. Ayun, so yun mga kagamba, maraming salamat kay Sir. Thank you, Sir, thank you. Thank you, Tatay Mento. Kagamba, dito to sa Makati, si Bam, ayan, Thank you po, Tatay Mento. umorder siya, ayan. The best. Ayan. Legit mga kagamba, walang scam. Talagang door to door yan, door to door. Ayun, ayan. Okay. So, yun mga kagamba, si Sir Pam, order ng isang kaha. So, yung mga iba dyan, PM lang kayo. Tatay Mento, okay, the best. Okay. Okay, thank you. Maraming salamat, Sir.